Guys, bulas na ako. Papunta kami sa Cubao para ipagawa yung kotse kasi sira yung aircon. Kaya ako'y init na. Ayun. Kita-kita na lang tayo mamaya. Nandito na kami guys. Ayun, mabuti na lang. Sumingaw lang yung preyon. Ayan. Hindi na tayo masyadong magagastusan kasi kakapaayos lang nito. Mga 3 months ago, almost 9K pinaayos namin sa aircon. Kaya medyo naano kami. So, mukhang back job naman. Kaya mag-ano nila ako, food trip. Ayan. Hintayin nyo paano yung food trip na nabili ko sa tabi-tabi. Init. Ayan. Wow. So, yung balbakwan nila. Init ko pa lang para makatulog na maaga. Just got home guys. Ayun, buti na lang, back job lang. Ayun. So, hindi masyado nagastusan. Pero, yun lang. Nag-food trip ang lola nyo. Nakabili ako ng balbakwa at saka ng ano nga yun? Papaitan. Bye guys and thank you for watching.